Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Richard. At kung bago ka pa lang sa channel na to, subscribe and huwag niyong kalimutan i-hit ang notification bell. Today's vlog guys ay hindi tayo mag-cooking dahil meron ako ditong order na galing sa Lazada. So, yan. Kumuha kasi ako guys ng microphone. Sobrang mura lang naman ito, yung umurahin lang na microphone kasi parang hindi ako na-satisfy sa built-in microphone itong ginagamit kong cellphone. So, medyo mahina kasi, parang hindi maganda yung quality. Ito try ko lang kung maganda ba na maglagay ng external na ganitong brand. Brand ba to? Walang nakalagay, generic lang yata ito. So, tingnan natin guys. Kailangan natin ng gunting. Gunting. Wow, mga gunting doon dali. Ang bata dito makukulit. Guys, yung bili ko nga pala ito, ano lang, 560. Kasama yung shipping fee. So, 560 lang. Tayo ng gusto. Buksan mo na guys. Ayan guys, oh. Yan na. Naka-ano siya, naka-bubble wrap. Hirap buksan. Hirap buksan eh. Ito yan. Ito yung i-unbox natin. Tingnan natin kung anong nasa loob. So, para makita. Ngayon ko lang ito guys, binuksan. Ito na ito. Yun. So guys. Tawag sa akin sa labas. Ano bang gamit ito guys? Ito yung ano, kapag nagre-record ka sa outside, sa labas ng bahay, bali ito yung nag-filter ng ano, ng mga ingay o ng hangin. Bawa nagre-record ka na malakas ang hangin, so mag-filter niya, hindi niya magsagap yung hangin, yung voice mo lang yung makukuha niya. Hindi ko lang po yung tawag dito, pero yun yung gamit niya. So meron siyang ito. Meron siyang manual. So, parang palusino, parang flashlight oh. Yan lang naman. Ito, may lalagyan. Ito lang yung laman ng box. Buksan natin ito. Ito yata yun. Ayan, may yan siya. Ito na yung microphone. Pang-mount yan na to. Tapos, yung mga plug niya. Yung plug niya, yan. Bali, dalawa to guys. Isang, parang may spring. Parang may spring siya. Tapos, straight lang. Dalawa siya guys. Tapos ito yung microphone. Ito lang. Yun o. Yun. Parang ano eh. Flashlight. So ganito. Ganito yung
Tapos itong pang filter guys. Filter. Pasok ko yun dyan. Parang book yan. Ayun. Ayun. Minamount lang to sa lagyan ng ano. Babaw. Try natin guys kung malakas mo. So itong ginagamit ko guys na ano, ito yung built-in speaker ng aking cellphone. So try natin kung ano yung pagkakaiba ng merong ganito sa walang ganito. Guys, ito yung sound ng walang external, while built-in microphone lang yung gamit. Ito naman yung sound ng gamit ang external microphone. So yun guys, mukhang the same lang naman yung quality ng sound niya sa built-in speaker ng aking cellphone. So talagang ang use lang nito ay yung noise cancellation or yung filter ng ingay kapag nasa labas ng bahay nagre-record. So magagamit din naman to guys kasi minsan nag-record kami sa labas, kumuha kami ng mga video pag nasa labas kami. So malaking tulong na rin to. So kung balak niyong bumili, meron sa Lazada 560. May iba-iba kasi yung mga ano eh, meron pang murang ganito na below 560 na nagbebenta. Iba-iba kasi yung mga seller ng ganito. So sa Lazada guys, meron kayong makukuha ng ganito. So bago nga pala tapusin yung video guys, gusto kong tulungan nyo rin yung kasama kong vlogger na umabot siya ng 100 subscriber. Kunti na lang guys, nasa 15 yata, 15 subscriber, magiging 100 na siya. So ang pangalan ng channel niya ay Simpleng Buhay Bukid. So nagvo-vlog siya ng mga about sa bukid or kung ano-ano na lang, yung minsan mukbang. Supportan natin siya guys. Ilalagay ko sa baba yung kanyang link ng kanyang channel. So tulungan natin umabot ng 100 subscriber. So yun lang guys. Sana ay patuloy nyo pa rin supportahan ang aking channel. So hanggang sa mga susunod na video, abangan nyo. So peace out.